So what's up sa inyo mga kasulong? Welcome sa panibago kong vlog na naman. Ito first time to mangyari. Biglaan na vlog to. Bali may ginagawa kasi ako. Naglinis ako ng bakuran. Ayan. Tinaniman ko ng kamoteng kahoy para maging productive yung araw natin ngayon. Kasi bukas may trabaho na naman ako. Biglang may dumating. May mga dumating na tropa. Binisita ako ng 3 kong tropa dito sila sa Kubo. Ayun. Pumunta sila dito kasi wala daw sila magawa. Gusto daw nila mag food trip. So mamamroblema tayo ngayon kung anong lutuin na pang merienda sa kanila. Buti na lang mayroon ako dito. Papakita ko lang. Buti na lang mayroon kami ditong saging. May tirapan saging dito. Itong tirang saging. Itong lulutuin ko sa kanila. Ito marami akong nyug dito. Kaya walang problema sa food trip natin. So, ang gagawin natin yun, gagataan natin to. Walang hirap po. Si Denver, yung si Marco busy sa pag ano. Sa ML. Walang hinog. Walang hinog pero pwede to, tamang-tama lang tong gataan. Abang lang kayo dyan, sisimulan natin. Magbibihis muna ako kasi pawis na pawis pa. Yeah. So yun na nga, nakapagpahinga na tayo. Medyo natagal lang kasi nahigad ako. Ayan, nagpahinga lang akong konti. Ito, niready na namin yung lulutuin. Niready na namin yung gagamitin sa pagluto. So ang lulutuin pala natin ngayon, kung mapapansin nyo dalawang nyog, itong isang nyog to, medyo mura pa to. Kumbaga, di pa masyadong matigas na nyog. Tamang-tama bata pa. Ano siya, tamang-tama siyang gawing yung minatamis na nyog, kung tawagin dito sa Bicol, bukayo. So itong isa, ilalagay natin panggata dun sa saging. Ito palang saging, masyadong hilaw daw, ayaw ni Ariet. Gusto niya daw medyo hinog. So ang gagawin natin, itatago ko na muna to. Bibili ako ng isa pang ganito, isang piling, pero sa piling mo. Isang piling na medyo hinog na. Malapit lang naman bibilihan at bibilan rin tayo ng vanilya saka asukal. Kung may mabibilin tayong vanilya, mas maganda. Pero asukal pwede na yan. Gagataan natin yon. Tapos bali dalawang mangyayaring lulutuin natin ngayon. Tawag sabayan mo itong tinapay ito. Yung mga kasulong, ito dalawang binili ko. Nasa ano daw to? 56 pesos. Yan, pwede yan. Sarap, mainit-init pa. Ayun, nakabili na tayo ngayon. Mga kasulong, share ko lang din. Kaya ng umaga paggising ko, nasira agad ang araw ko. Kumbaga, mas masakit pa sa break-up pa nangyari. Yung OTG ko po, na ginagamit sa pang-vlog, nasira po, nakurap. Kaya parang ano gusto kong umiyak pero nasa edad na ako, hindi saklap. Kaya bibili naman ng OTG. Wala naman sa akin yung kung masira mo yung OTG na yon. Kasi pwede naman bumili, di ba? Kaya lang yung laman nun, yung may mga vlog ako doon na hindi ko pa na-post, na-upload, yun kasabay yun sa nawala. Siyempre nakapanghinayang sa kami yung mga vlog ko pa doon na mga video ko doon na memorable sa akin na hindi ko binubura. Sa ngayon, wala na siya. Brother. Kawawa naman. Bili mo. Ayun na nga, bumili ulit tayo ng saging para makapili tayo ng hinog. Wala ring hinog dun sa pinagbilan namin. Kaya, Trobal na yan. no choice tayo. Tuloy natin kahit hilaw. Pero kahit hilaw, maganda pa rin. Okay pa rin to. Alam niyo bang saging ay nagmula sa puno ng saging? At alam niyo ba na kapag hinog ito ay nagiging yelo ito?
Alam niyo ba ang saging ay nagsisimula sa letter S at nagtatapos sa letter G? Matanglawin! Kaunting kaalaman mga kasulong, alam niyo bang itong planggana ay wala na palanggana sa'yo ang jowa mo? Gagawin natin itong minatamis. Parang aanin mo siya mga kasulong. Bale, parang isasangag mo siya, tapos lalagyan mo asukal, tapos vanilya, titimplahin mo. Ganun lang kasimple. Pero masarap siya. Tumatagal siya ng kahit lagpas isang linggo, hindi siya nasisira. Dahil nga sa process natin, sa prosesong naganap. Siyempre di na yan aabutan ng 1 linggo, tol. Bakit? Mamaya ubos na yun eh. Masarap nito sa pre kasi hindi pa to ano, magulang, bata-bata pa. Masabaw. Creamy. Matamis. Lagi ka pre. Sarap. Ang gwapo. Trivia lang mga kasulong. Alam nyo ba na wala kang jowa? Dinidiinan ko masyado yung pagkayod para mas malalaki yung makuha niya. Hindi siya pino. Kumuha kami ng pandan. Yun yung pang ano natin, pampabango. Pero bukod doon, meron kaming ano, vanilya. Pero hindi namin to ubusin, kaunti lang kukunin namin kasi pag pag maraming vanilya kasi magpapait yung lulutuin natin. Kaya nga minatamis. Tapos ito, mga kasulong, kinayod ko siya ng malalaking ano, so yung mga kasulong, ang bango. Sobrang bango. Sarap nito. Tutulutuin natin ng konti. nga mga kasulong. Ako muna yung gagawa ito kasi umalis si Tol, pumunta siya ng Tabaco, may pupuntahan siyang importante. So
Ito na nga, lalagyan natin muna natin ng asin. Saka ilalagay na natin dun sa ayan. Ganda ng ano nila, bakuran. Ano nga guys? So ayun nga May guys. naisip kami yung prank ito. Pagdating niya, malapit na maluto yung niluluto namin. Tatapon namin. Panoorin nyo. So ayun mga kasulong, ilalagay na natin yung vanilla. Vanilla. Uy! Ang sakit sa mata. Ang sakit sa matang makita ko may kasama na siyang iba. Nandiyan na siya, kaya sasurpresahin natin siya. Yan, si Prino, si Prino, si Prino. Yan, narinig na namin yung preno ni Kasulong. Dinig na dinig yung motor niya. Ano tol? Anong nakuha mo? Napabili akong bagong face shield kasi hindi na pinapapasok sa mall. Nang walang face shield. Yan yung nagpumuntang mall, ganyan yung itsura. Oh. Yan ang probinsya. Kasi ito, bumili ako ng product ng order ng online. Tingnan mo tol, baka luto na yun tol. Ito pa rin yung ano ko pa rin, yung bili kong sapatos. Charan! GB shoes. So binili ko po siya sa gilid lang, sa nagtatahi, sa mananahi dun sa gilid. Ano siya? 600 dapat to eh. Natawaran ko ng 500. Pero binili ko na kasi original to. Ano to? GB shoes, so leather siya, hindi siya synthetic. Gamit na siya, pero at least quality pa naman. Saka tahina siya oh. Kaysa bibili ako sa dun sa mga tiyangge na mga tigpa 400, pero ano yun, synthetic leather yun. Madali siya masira, parang relasyon nyo. So mga kasulong, pasensya na kanina kasi nagmamadali ako kasi pumunta ako sa Tabaco. May important din akong pinuntahan at may binili na rin diretso. So ayun, iniwanan ko sila. Ewan ko kung anong pinagagawa nitong sa video habang wala ako. Pero kampante naman ako na parang hindi pa rin eh. Kampante naman ako na matitino naman natin yung mga pinagsasabi nito. So ayun mga kasulong, kakain na tayo. Sakto, gutom na ako, pagod ako. Tara. Yeah. Let's go. Let's G. Ginagawa mo. Pare, masarap ba? Gatang gata ba? Mahilig ka sa gata pare? Hindi. Pare, mahilig ka sa batang ano? Nyog. Grade 9. Ayos to. Ayos. Kumusta lasa? Tiramisu. Tiramis. Tiram mo ako. Tiramis siya. Dugong muna. Tama. So, ano na? Masarap. Masarap siya. Masarap. Tama na. Masarap. Ano siya? Perfect sa panahon. Sarap. Medyo ano ngayon mga kasulong, medyo parang uulan. Masarap siya. Sarap siya. Binilisan ko kanina pre. Yung tabako. Hindi mo nakabot naman ito na 30 minutes. Ang bilis. Upo ka pare. So yun na nga, hanggang dito lang yung video natin. Subscribe nyo na lang para sa mas marami pang video gaya nito.
mga kalokohan namin, katarantaduhan, exotic food, mga gala, adventure, kahit ano. Subscribe nyo para sa mas marami pang videos. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated. Updated sa aming mga latest videos. So, ito lang ang sabihin. Masarap siya. So yung mga kasulong, pauwi na sila. Balutin mo ko sa liwanag ng iyong pagmamahal. Yan pare, ibibigay ko po ito sa apo ko. Pare. Saan yan pare ko? Bibigay ko sa asawa at anak ko. Para Wala akong kita ngayong araw. Ibigay ko sa jowa ko. May jowa ka? Ay, wala pala. Sa bawat saglit. Sige na ma. Thank you so much pare ha. Ako nang bahala dito sa kalat na iniwanan niya. Salamat po. Ando dun sa ano? Ito. Sa U-Box. Ano ibig sabihin ng U-Box pre? Ultra box? Box. Ano ibig sabihin nun? Utility box. Utility Utility box yun eh. Diyan umihihi. Tapos lagay ng U-Box. Unbox. Unboxing. So yun na nga, pauwi na sila. Mapapansin nyo naman, gabi na. Naabot kami ng gabi. Pero sinimula naman namin mga alas 2. So okay lang din pa. Yun, subscribe nyo na lang. Subscribe! Woo! Patayin mo na!